At so, welcome sa channel ko. Ako nga po ulit si Aldrin Peña ng Dream Media Production. At today, isa na naman panibagong video ang ating gagawin. At sa vlog na to, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba makabuo ng isang computer. So, without further ado, let's get started. So, ang number one na kailangan natin mga master ay ang monitor. Isang output device that display data, pictorial, visual, at iba pa na nilalabas ng ating computer sa kanyang display. Kadalasan, ang mga gamers ay mas priority nila na makahanap ng magandang monitor para sa kanilang mga computer. Nakadepende ang bibilhin mong monitor kung saan mo siya gagamitin. Kung pang office, graphics, video editing, at pang-gaming pa yan. At kung pipili ka ng magandang monitor sa panahon ngayon, ay mas maganda na kung 1920 by 1080 ang kanyang resolution at 60Hz naman ang kanyang refresh rate. Ito ang standard display monitor na pwede mo na ding magamit ng matagal. At kung ang priority mo naman ay ang pang-gaming, at least meron kang mataas na monitor resolution at high refresh rate na 120Hz hanggang 360Hz. Mas mataas, mas maganda. Number 2, video card. Ang video card ang nag-handle ng graphics ng iyong monitor. Naglalabas din ng mga data ang processor mo papunta sa monitor. In short, kung wala kang mataas na video card, mahihirapan din ang processor mo. Kaya minsan, may mga application tayo na sobrang bagal kahit mataas ang processor natin. Tulad ng i3 hanggang i9 na latest generation ng mga processor sa panahon ngayon. Although may mga laptop ngayon na nare-release na meron na silang built-in na video card. Pero kung gusto mong makuha ang expectation mo, mas maganda na kung computer or desktop na ang buuin mo. Kung laptop naman ang bibilhin mo, mas maganda na kung mas mataas yung video card niya dahil hindi ito na-upgrade. Tandaan din natin na hindi lahat ng computer at laptop ay pwedeng gamitin pang gaming. Karamihan kasi sa atin, lahat tayo iniisip natin na porke meron kang computer at meron kang laptop ay pwede mo na itong gamitin panlaro. Tandaan din natin na ang mga video card ay meron din silang kanya-kanyang limit. So, mas mataas na video card, mas mataas na hertz na monitor, mas maganda. Dahil pwede kang maglaro ng mga matataas na resolution at FPS. So, ang FPS ay frame per seconds na ginagamit na ngayon sa animation tulad ng mga 3D games. At number 3, processor. Ang processor ang pinakautak ng computer natin. So same sa video card at processor, alamin mo muna kung saan mo ito gagamitin. Kung online class, graphics, video editing, or pang gaming pa yan. So kung ang priority mo naman ay mga documents at paperworks, okay na sa inyo ang i3 hanggang i9 na kahit walang video card, gagana yan. Basta tandaan lang natin na kung gusto natin maglaro ng high-end games, kailangan muna i-upgrade ang video card natin para masabay siya sa processor. Meron tayong tatlong sikat na company na nagpuproduce ng mga processor tulad ng Intel, AMD at Bionic naman para sa Apple. Ang Intel ay sikat sa mga processor na Celeron, Pentium at mga i-series tulad ng i3, i5, i7 at ang panibago nilang i9. Take note guys, may mga generation yan kaya huwag kayong magpapabudol. At sa taon na to, naglabas ang Intel processor ng 12th generation. Para sa AMD naman, meron silang A-series at meron din silang Ryzen 3, 5, 7, 9 at take note, may mga generation din yan na tulad sa Intel. At kung may budget ka naman, meron din tayo para sa Apple na Bionic processor. Walang duda na kapag naglabas ang Apple ng panibagong processor ay mas maganda ito. At syempre, ang consequence dyan ay tight sa budget. Number 4, RAM. Ang RAM ay Random Access Memory. Mga master, lalagay ko dito sa taas. Na-explain ko na kung ano yung RAM. At so basically, ang RAM ay tumutulong sa processor natin para mas mapadali pa ang kanyang trabaho. Pinagsusunod-sunod niya ang gagawin ng processor para hindi siya mabigatan sa lahat ng mga data na pumapasok sa kanya. So kung mas mataas din na RAM na meron ng computer mo, ay mas maganda ito. Tandaan natin na magkaiba ang RAM ng pang-laptop at magkaiba din ang RAM ng pang-desktop. So tandaan na ang mga RAM ay meron din silang DDR type. Meron DDR1, DDR2, DDR3, DDR4, and so on and so forth. So sa panahon ngayon, ang normal at standard size ng isang RAM ay 8GB RAM. Kung may documents ka na ginagawa, may paperworks, gagana na yan at okay na din yan. So tandaan, mas mataas na RAM, mas mataas din ang chance ng processor mo na hindi siya mabigatan sa lahat ng mga ginagawa mo.
read-only memory or storage. So magkaiba ang RAM sa ROM. So ang storage ay ang pinakabangko ng computer mo sa lahat ng mga data na sinisave mo. Tulad ng operating system, yung mga projects, yung mga apps, dun sila nakastack. So kumbaga lahat ng information ng mga ginagamit mong software nandun sa storage na yon. So hindi din gagana ang operating system mo kung wala kang ginagamit na storage. So sa panahon ngayon, meron tayong iba-ibang mga storage type tulad ng HDD, SSD, M.2, at yung mga panibago pa na ilalabas nila. So yung HDD, mas mura yan, pero okay na din yan kung hindi naman ganun kabigat yung mga ginagawa mo. At kung gusto mo naman mas mabilis ay SSD, pero may kamahalan nga lang. So meron na din tayong explanation about sa storage dito sa link sa taas. May lalabas na lang dyan mga master. So, pwede nyo yung mapanood. Number 6, motherboard. Dito na natin ilalagay yung mga binili natin. Yung processor, yung RAM, storage, at video card. At dito na din natin isasaksak syempre yung monitor natin. Dito kadalasan nagkakamali ang mga bumibili kung ano nga ba yung gagamitin nilang motherboard. So, sa Intel, meron silang ginagamit na motherboard para sa Intel lang at meron din nito para sa AMD. So kung AMD lang siya, kailangan yung motherboard na bibilhin mo ay pang AMD processor din dahil magkaiba ang port ng mga processor nila. At kasabay na din ng pagbili natin ng motherboard ay kailangan din nating makabili ng case para sa lalagyan niya. Number 7 guys, power supply. So sa power supply, wag kayong magtitipid. Kung meron kayong kayang bilhin na mas mataas na watts, mas maganda dahil kapag nag-upgrade tayo ng parts ng computer natin, hindi na tayo mag-short sa gagamitin niyang kuryente. So kung bibili ka at gusto mo makatipid ay huwag ka nang bumili ng generic. So hindi ko sinasabi na huwag na kayo totally bumili. At kung meron naman kayong budget para makabili na mas mataas na uri ng power supply ay mas maganda dahil mas makakatulong to sa computer ninyo. Number 8, heatsink. So ang purpose ng gamit na to ay para hindi mahirapan ang parts ng mga computer mo. Tandaan natin na ang computer natin ay umiinit so kailangan natin siyang palamigin at mas maganda kung lalagay din natin siya sa air conditioner na room. At syempre, wag natin kakalimutan ang operating system dahil ito ang pinaka-interface na gagamitin natin para sa computer natin. So, meron tayong iba-ibang mga operating system na pwedeng gamitin. Ubuntu, meron tayong Windows. So, meron tayong iba-ibang mga operating system. So, sa part ng Microsoft, nag-release na sila ng Windows 11 na updated version ng kanilang operating system. So, kung meron man kayong katanungan about sa pag-install ng OS, pwede kayong pumunta sa ating Facebook page ng Dre Media Production at tuturo ko sa inyo kung paano din ito gagawin. Meron na din tayong tutorial about dyan. So, ayan, lalagay ko siya dito sa taas para mapanood nyo. So, number 10, wag natin kakalimutan ng mga inputs and outputs ng mga computer natin tulad ng wires, yung mga LED, yung mga keyboard, mouse, headset, at iba pang mga accessories na pwede natin gamitin para mas mapadali ang ating mga ginagawa at mas ma-enjoy pa natin ang buo at nabili nating computer. So hanggang dito na lamang guys ang video na to. Sana meron kayo natutunan kahit paano. At kung may mga katanungan kayo, pwede po kayo mag-message dito sa ating Facebook page ng Dre Media Production at sasagutin natin yan. So huwag nyo kalimutan i-subscribe din at share to sa mga kaibigan nyo, kaklase nyo para may idea din sila kung paano sila makabuo ng isang malakas at mas matagal at mas matibay na computer para sa kanilang gagamitin. So hanggang dito na lamang at maraming salamat. Let's go!